So amo na di ang nagluntad no nga insidente no matapos ngiti pinang-arado no sang ining water tanker no ang ining mga pamalay diri kang mga pumuluyo diri sa may barangay Baldosa, Lapas, Iloilo City mga kabenan. So muni ang makita naton sa aton nga mga taga Palamati ining water tanker no. I-check naton kung sino ang pangalan sang driver kay ti subong daw under of shock pa siya no kaga hambal man gani ni Sir Jack Conlo daw gindalaman sa hospital mga kabenan. So ining water tanker no I think naga-supply sang tubig diri na di sa siyudad sing Iloilo. Ang una mga kaabyanan no kwento lang no ipakita ta lang gid sa aton nga mga taga Palamati no mga kasama. Una gid diri siya no bumunggo no diri sa may bumunggo una no diri sa may ano pa nang sini diri sa may poste no sa may balay mga kabyanan kay kuan di mo daw intersection abi na di no ang ining Baldosa. So una diri siya bumunggo no sa may ining area no mga kabyanan bumunggo siya di sa mga bumunggo siya di sa may poste no kag sa mga baligyan sing ano na di man daw mini drug ano na siya do butika na di no mga kabyanan kag may nabungguan siya di nga may tricycle no makita naton diri ang agi niya halos dunot no dunot ang agi diri mga kabiyanan no sa sining area no bumunggo sa dis may poste no sang pagbunggo niya diri mga kabiyanan no amo na no natabo ganun gid sambay kita diri may interview kita at medyo na kontrol ko pa yung sarili ko. Idinasi ko na agad yung anak ko dito. Ngayon ka nakita ko ng asawa ko dito na ako, nabagsakan na ako dito na alam. Wala na yun mo. So tapos ikaw may dinadala ka pa? Wala po akong dala, pera lang po, 300 pesos. I mean buntis ka? Ito po. Ilang months? Ngayon po, kabuwanan ko po ngayon. Kahit to po, ganun. Mga 2 po, mga anak na rin ako. Okay, anong plano mo pa bayaran mo tong mga damage to? Siyempre po, plano naman ako ano yan. Hindi naman sa akin yan. At nag-aal lang ako dyan, nag-ahawak lang din. Manager? May pinaka-manager po ako dyan, pero di ako dyan manager. Ilan yung damage estimated? Hindi ko po alam, sir. At bukas ko malaman. Natas pa lang ako para makita. Tinitingnan ko rin. Ay medyo natapos naman na yung pag-ano ko sa sarili ko. Wala, takot pa rin. Sige po, sir. Thank you. Ano pangalan, ma'am? Jamila po. Jamila, no? Adano. sa inyo na di ma'am sa inyo Hindi naman po, may ano lang po ako dyan. may nasugatan Ako lang po naghahawak. may nasugatan sa inyo ma'am Wala po, sir. Buko lang. Saka medyo ito lang nag-ano ko. nandito kayo kanina nung bumangga Opo, sir. ano nangyari Hindi ko rin alam. pero nandito kayo Opo, overall ano po lang, sir, ay inaanong ko lang. Oo. Pasulpok yung truck talaga, nakita ko yung anak ko ang gadang hinila. Saan galing yung truck? Dito po, paano sa amin at naanong ko na nga. Dito sa tulay. Okay. Tapos pagkaano ko, di ko na alam, sir. Basta yung anak kong kinuha ko, yun lang. Okay. Dito sa bumangga. Opo, dyan mismo. Oh, kayong una Pero yung anak ko tinamaan. nandyan, nandito ako. Naku. Sabay nakuha ko yung anak ko, ay niyapos ko pagitna. Oo. Yung anak ko dyan. Tapos pagka laglag ng mga nakadasid kami, kaya medyo napersa ko naman yung sarili ko, kaya nakadasid kami. Oo. At tatakot din kami sa pagsulpok ng auto. Nakita mo ba yung yung tanker na galing dito na parang bubulusok talaga sa inyo? Hindi ko rin pumasabi, sir, at ano ko talaga Mabilis? mabilis, parang harukot ng ano niya, nag-iiba-iba na. Okay. Yun lang, di ko na alam. Pero saan ka nakapwesto dito? Dito nga mismo, sir, nakatayo, anding anak ko. Mabilis naman yung truck. Paano mo nakuha mo kaya anak mo? Siyempre, yung anak ko gadang nag-ano at sabi ko parang naano ko yung truck ay nag-aano na ata yung kamay ng driver uwang ko lang din. Tapos parang nagkaway-kaway gano'n? Tapos bigla akong hinila ng anak ko. Oo. Nagpatagilid na kami. Yun lang naman po, sir. Wala na. Di ko na alam po. Oo. Galing dito, doon sa may tulay na yon, papunta dito, wala sa may nadaanan ng mga sasakyan? Hindi ko po alam, sir. Basta pasulpot dito Dito ko na mismo nakita dito na. Di ko na alam, sir. So bigla na bumangga dito? Bilis lang ng pangyayari, sir. Di ko alam. Yung unang salpok ko lang nasugatan? Wala po. Dito sa kabila, wala? Wala naman. Di ko rin alam, sir. At pagkabagsak ko, wala na ako ng sa sarili ko. Inupo na ako doon. Okay. Yun na yung tubig. Saka hindi na ako nagtingin-tingin, nanginginig ako. Ano yung tindahan nyo? Ano to? Bikiri? Opo, bikiri po, sir. Bikiri. Oo. Ma'am, sino po sila? Jamila po. Jamila Adano. Adano. Thank you, ma'am.
Okay. Amo na di mga kabiyanan no ang sitwasyon no sa subong nga mga tringon no. So i-recap ta lang sa ato mga taga Palamati ang water tanker mga kabiyanan no. Una no nga bumunggo diri sa area no, diri sa may ini nga area no, bago lang gina-interview naton sa may bakery na di kag bumunggo siya sa may poste sang NGCP no, NGCP na siya mga kabiyanan no. Mga kabiyanan sa pagkatako sa nga poste wa niya gid mapaminyar. Halin siya dire sa may duluhugon no, sa may Baldosa, Lapas, Iloilo. Ang ginatamda naton subong duluhugon ni siya nga area no. Baldosa ni siya, magaling kamo sa may Lapas bala, sa may plaza gid sang Lapas no, kadto kamo di sa may Baldosa. Ini nga dalan pakadto ni siya sa may Liganes no, sa may coastal area pa Dumangas no. Kung familiar kamo di sa may Baldosa, may mga baligya na di lang mga utan na may mga palengke na di na diri gina di mga kabyanan sa may nagliga tublang may gintero di lang duwa ka lalaki tublang di Mendoza na diri na di nga area mga kabyanan. So halin sa dito sa may ibabaw sa may takas sa may tulay drudulugon gina di mo so na dulaan sa sang prino paglabot diri mga kabyanan bumunggo sa di sumigabong bumunggo sa di mga kabiyanan sa may poste sang NGCP no mga kabiyanan kag bumunggo sa di sa may ining bakery no. Interview man ganin aton bago lang gid si ma'am no. Gamay lang man sila maipit no, may lang kay nakita nakuha niyang bata niya pagbunggo diri mga kabiyanan no, kay kumo nga ginapasuni na dulaan sa sang prino ining water tanker gin rescue sa karon no, gin rescue siya santang nagaungot siya di no. Kati sa pagkidako sa iya halos do na occupy niya ang dalan diri sa may Baldosa no, which is naga-cause ng traffic. So ang ginhimo mga kabyanan ginguyod siya no sang rescuer no. Pagguyod sa iya mga kasama araman ang driver sa sulod sang tanker sus patawara maluoy ka pagguyod umandar nagregundo ang magani ni Sir Jet nagregundo kaduwa niya kuno makita nga nagregundo pagregundo mga kabyanan umandar sus patawara santang pag-andar niya dumiretso pinang dusos niya no, pinang arado niya ining sa kilid dire nga naga standby kag ang mga tawo nga naga isyuso nga nagatanaw bula sa natabo nga insidente kag diretso gid siya dire sa may ini nga area mga kabyanan labot sa Dios pagkalayo gid sa iyang ginuntatan no. Mga kabyanan sa pagkatako nga daan sinisang water tanker no. So diri gid siya no, dumiretso no, ara siya ining water tanker so diretso gid siya de no kag may initial ganino may duwa ka patay no mga kabyanan, may duwa ka patay sa subong nga mga tringon pero hindi pa ma-confirm kung sino mga pangalan sa do kag initial gani may reporter pa no nga I think do na pilasan magid mga kabyanan. So hasta diri no, hasta gid diri siya nag apundo no mga kabyanan pinang-arado niya ang mga nagatambay diri kag nagatanaw no. Sino din mga barangay officials Ari si Kagawad dun lawaw nagliga dun interview ko man eh. Kagawad. Tol mo ko sa balay. Sa Saragan News Station. Ang tamo gawad eh. Pinang-arado ko nun isang water tanker ng mga bystander de. Oo. Oo. Mga oras gawad ta tabo? 5 na tuguro. So na disgrasya kay na dito sa puno. Tapos meron nga disgrasya alas 5. Oo. Dumadara gid guro. Oo. Hindi lang ko sura. Din siya dito sa may babaw. Hindi, ini nga truck na lost brake siya nakabunggo sa may kanto. Yeah, din sa may lapas o kundi sa may ira sa Liganes. Liganes. Okay. May tubig sa dala. Okay. May tubig pa dala? Kay inawin pang kuan na gani. Okay, tapos Sunod. so dulugon eh. Alin sa tulay mo? Nagsalop sa may butika. Oo. Kag litsunan sa manok. Oo. Kag isa ka tricycle, ang damit siya. Pinangbungguan niya. Oo. Okay. Kag isa ka tao ang na hospital. Sa una nga Sa unang pagbunggo. bunggo. Okay, At karon. kaya driver sang tag-iya to. Ang ikaduwa ni since nga natapos na to, kay gabalabang sa truck in atras. Hindi ka klaro ta lang. Sa una nga bunggo, pagaling ito sa tulay, kay dulogon, ano sa na lost brake. Na lost brake siya. Bumunggo sa to sa may poste. Amo to pinangbungguan niya itong mga bikire. Daw kwan, mga tricycle, Mga bikire. bikere, Bikire. butika, Oo. jetson manok. Okay. Kamusta ang driver sa unang nga bunggo? So wala sa mano. Okay siya? Oo. By the way, sinong upod niya? Isa lang saya pulmiro. Okay. Okay ang driver. Tag-iya to sa. Sang ining water tanker. Si Babo Taytay. Okay. Karon, unang nga bunggo, isa pilason.
Oo, isa lang. Okay, tapos? Sang kimpo na nga kwao na ng truck, ken patras ini sang federation guro kon CDRM. Sila to nag-obstruct. Kiti nag-obstruct sa kasada. Gen patras, pa kung tani tadlongon. Ote. Sang uli, pag atras, gen ang klan para mabante matadlong. Oo. Di kinambalan ko ang driver, utong madalaga na karon mandar na. Kay bala mo ang gansado. Oo. Kaya sabat sa ilang upod, hindi ko kubalo kung upod nila kung hindi. Oo. Nga hindi na siya mag-andar. Sino gambal? Atong tao nga tigulang sunod sa ako sa iban, do upod nila kung itong tigulang naging sister. Siling ko Upod sang? sa nagrescue. Okay, okay, okay. Siling ko nung ako mekaniko. Kabalo ko siling ko kung ano matabo da karon. Okay. Di siya tilang taon ta karon kumandar kung hindi eh. Di wala gani 10 segundos. Pagbutong mandar. Gimbutong sa truck. O yung butong na nisa. Okay. Pero pag butong, arang driver sa babaw? Ang driver, iya na sang nag-rescue. Aya. Iya dahil wala na. Okay. Din-drive sang nag-rescue sa ang tanker. Tama? Ang nag-rescue sang nakabunggo daw rescuer na. Way ko kabalo kung federasyon siya kung CDRM mo. Okay. Basta sa city. So pagbutong, Pagbutong mandar. Pag andar, gin pamana na pinamungguan niya ng mga kabataan. Wala sa mamati sa akong. Di, ang nagabutong nabungguan niya man eh. nabungguan niya ko no. Gamay. Pero dula sila doon. Pagkita nila damo ang disgrasya, gawin niya sa kitaon. Okay. Di mo na sa tubong. Anong mga pinangbungguan niya? Yung mga sa diri sa kilid? Amo niyo. Ang mga tao nga nagtatranaw? Ang akon initial dito nga nakuha. Oo. Bali 16 ang admitted, Sus patawara. 3 ang critical, Oo. 2 ang patay. Ang patay hindi taniya makahambal nga kuan na kaya siguro ha. Yeah. Kaya ropa niya. I think may initial may duwang patay. Ang duwang nga initial nga patay taga Drinde? Oh, dala na sa kay nada sa may kuan. Ay patawara. Tubangan gid. Kilala mo na? Ang isa tao ko na sa una sa talya. Kag ang isa bata sa among guro tanod. Uy sus. Babae laki? Babae. Okay, doon ki usyoso lang, doon nakitanaw lang, doon mo na? Siguro karin sa kilid kay namo, nadala sa guro sa truck. Kito ka layo, abi mo, tapat sila sa punta mo na, oh? Oo, nag-wild. Waya mo kontrol man. Tiga naunaman ba lang nagabutong? Way sa mapigilan sa nagabutong? Bale, pagbutong siya, naka-wash like ka manubila sa kilid mo. Ay, yate. Kay nag-hysterical, may kumpa siya. Oo. Amo na itong natabo. Oo. So, daw lumiso siya. Imbes na bungguan niya sa bulay ang nagatulod, ang nagabuyod, lumisa sa kilid. Tani mo itong dapat. Oo. Tagawad, tagadiin ko nun yung tagya sang kwan? Sang tangker ne? Hindi ganit sila ni Sam. Ang truck? Oo. Kali niya, ang involvement niya niya Pomiro, dito lang niya sa Pomiro. Yes. Nga ang damage, isa ka tricycle, Oo. tobe, isa ka butika, Oo. kagang sa lechonan manok. Sino ko nung driver? Sinong tagyakran? Why na mo kainaw ko pero ang driver sinikina na ko ana to investigasyon Oo. sa pulis atom na to. Tagadin ko no to? Tagaliganes sila. At Tagaliganes? Ang tubig, hindi niya napang dulungaw? Hindi niya napang deliver? Why sa namo kay pamangkot kay daw siyak sa natabo. Oo. Kaya mo to natabo siya. Oo. Tuligin pa nao ko nang sa gani kay nakulbaan sa Manao. Oo. Ingko sa namo kag butang to sa kilid. Ambal mo gani kay gina ang una nga pagbunggo may pilason, di ba? Oo, isa lang. Bay laki. Laki. Si kilala mo to? Operate sang lechonan daw pa rin yung tungalan niya. Kamusta to siya? Pero mayo to ya kay na. Oo. Wala to siya kay naman no kay why gid makasulod sa iya mo. Kagawad mo lang ang tricycle to daw dunot gid daw kinumos na papel. Ano to? Ikaduwa na to? Hindi, pormero to. Amo tong una? Dito sa may tricycle ba to sa may Wala, naka-park ato. Okay. Kalin siya dito sa may ibabaw to sa may tulay to. Wala siya sa may kete na lost brake sa gani, nadulaan sa preno. Santang halin to sa tulay nga nagapadulos o sa wala sa may nabungguan da. Wala. Ayan. Timing lang gad gani. Grabe ba? Hindi pa heavy traffic. Gani. Kung mga heavy traffic, damong patay. Ito the fuck ba lang ati may market nga daro dyan? May mga talipapa? Why siyang may na... Wala. Oh my God lang. Oo. Kag mayo na manage ang iya manubila baka to gid nga wala sa mga igo. Oo. Hasta nga nabunggo niya.
Balay third time na nada ka disgrasya. Sa una ang bulkitan, dos break. Natulugan tong driver. Oh, ambal mo gani pila gani ang initial nga admitted nga pilason? Admitted. DC16. Ang DC6 nga ina kagawad taga diri gina ditanan? Ang tanan. Ay ate, ang taga Baldusa? Oo. Sus. Ang tatlo critical. Oo. Kan duha patay. Sus. Di point tari confirm ang patay kay hindi mo Nga may ang report initial nga report duha. nga may nalapakan gid, may na Pero ako sa nabong ano? Amo gina posisyon sa motor dra nagapungko sa may kwan. Amo na sa? ang tagya sa motor? Hindi, ang nagasakay ang napatay dra. Ah, okay. Oo. Ay, sus. Tingnan daw na kwan siya. Ito ka daw may daw sa liog. Pang daw bataon mo bayo. Ahay. Bayo to si kwan yung maskarinyas ni Black. Yo, bayo. Kagawad dumlaw ano yung first name mo kagawad? Jiri. Jerry dumlaw no? Kagawad, thank you. Sige.